Carter's POV. Knowing that my wife is lifeless and in a critical condition inside the operating room makes me go crazy. Hindi ako mapakali at pabalik-balik ako sa akin nilalakaran. Parang gusto kong pumasok sa loob ng operating room at ibigay ang lahat ng lakas ko kay Olivia na ngayon ay critical. Ang laki na naging pagsisisi ko nang nangyari ang trahedyang iyon. Mas dalo kong kinamuhian ang sarili ko dahil hindi lang si Olivia ang nadamay sa gulo, kundi pati nang walang muwang na anak namin sa kanyang sinapupunan. Galit ako sa sarili ko. Kung may mangyayari mong masama sa mag ako, wala akong ibang sisisihin kundi ang sarili ko. Carter, stay calm. Umupo ka doon at mag-relax. We can direct na siyang unang natawagan ko matapos makita si Olivia sa isang malagim na trahedya. How can I calm down? Dalawang buhay ko ang nandyan sa loob ng operating room. Kritikal ang kalagay na mag iina ako dahil sa aksidente at pagbaril ni Crystal sa kanya? Tell me, paano ko magre-relax? Paano? I am hopeless. Hindi ko alam kung anong aking gagawin dahil sa nangyari sa loob lang ng ilang oras. Shit! Kasalanan ko tong lahat? Kung di ako umalis kanina, hindi ito mangyayari sa mag iina ko. It is my fault. Stop blaming yourself, Carter. Walang mangyayari. Ipagdasal na lang natin na okay sa Olivia at ang bata sa sinapupunan niya. Sit down and... Olivia? Olivia? Napalingon kaming dalawa ni Drake sa boses na tumatawag sa pangalan ng asawa ko. Lumapit to sa akin direksyon at napatingin to sa akin. Nasaan ang anak ko? Tikom ang aking bebeg habang nakatingin sa ina ni Olivia. Carter, nasaan ang anak ko? Kamusta ang kalagayan niya? She looks like crying. Namunok ako. Hindi ko alam kung paano kay papaliwanag rito ang buong nangyari. Sigurado kong kamumuhian ako ng ina nito kapag nalaman ang totoong dahilan kung bakit nangyari ito. Tita, nasa operating room si Olivia, ginagamot ng mga doktor ang mga sugat niya at bakit nasa operating room ang anak ko? Biglang tumaas ang boses nito nang magtanong. Takang-taka rin to. Ano nangyari? Carter, magsalita ka. Kaya lang, masayang-masaya pa siya na dumiretso sa opisina mo para ipaalam sa iyong buntis siya. Tapos ngayon, malalaman ko na sa operating room ang anak ko at ginagamot. Bakit? Ano bang nangyari at inooperahan ang anak ko? I feel guilty when I saw my mother-in-law crying. Carter, Belen, Drake. Napalingon kami sa bagong dating. My mother and father have also arrived at the hospital. Lumapit agad ang mga to sa direksyon naming tatlo. What happened, Carter? Ang nagtatakang tanong ni Daddy nang makalapit ang mga ito. Sinong pamilya ng pasyente? Napalingon ang lahat na may isang doktor ang lumaba sa operating room. Agad akong lumapit sa doktor at sumunod naman ang mga ito. I am her husband, Dok. Akong nanay niya, Dok. Bumuntong hininga ito. Inales ang surgical gloves na may bahid ng dugo. Lumingon to sa aking direksyon. Tatapat na kita, Sir. Ginawa namin ang lahat para maisalba ang buhay ng bata sa loob ng sinapupunan ng asawa mo. Now our team has to decide but I am here to let you know and approve it. Ayaw namin mapinsala ang bata sa tiyan niya habang inaalis namin ang bala sa tagiliran niya. Ngunit ang bala, malapit sa bahay bata. Ngayon, kailangan makuha namin ang bala as soon as possible and we need to sacrifice the baby for her life. My God! Anong balang pinagsasabi mo, Doc? Nagigimbal na wika ng ina ni Olivia. Ah, uh, baby? Apo namin? Oh, good heaven! Pati si mommy nagimbal sa kanyang narinig. Doc, please, save their lives. Silang dalawa. Please do your best to save my wife and my child's life. Silang dalawa. I'm sorry, but we can only save at least one life, sir. At ang buhay lang ng asawa mo yon. Lumabas lang ako para ipaalam to sa'yo since marami rin ang dugong nawala sa pasyente dahil sa bala ng baril na tumama sa tagiliran niya. At isa pa, nanganganib na rin ang buhay ng bata dahil sa lakas ng impact ng pagkakaaksidente na sinasakyan niya. Malungkot itong pahayag. Sabi ng OB ni ng anak ko kanina, okay ang baby niya. Malakas ang kapit ng anak niya sa sinapupunan ng mommy niya. Healthy rin ang heartbeat ng bata. Tapos ngayon biglang mawawala ang apo ko? Bakit ganun? Healthy naman ang apo ko. Umiiyak na pahayag ni Mommy Belen. Napakayom ako sa aking kamao. Hindi ko kinaya ang narinig ko. Ako ang may kasalanan sa lahat. Ako ang dapat sisihin. I'm sorry, ma'am. Ginawa namin ang lahat pero komplikado na dahil na rin ang katawan niya. If you'll excuse me, babalik ako sa loob ng operating room. Paalam ng doktor. Shit! Kasalanan ko to. Kasalanan ko to. Carter! Nagimba ng lahat at inawat ako ng pinagsusunto ko ang sementadong pader ng ospital. Carter, stop it! My father and Drake stop me. My God! Nurse! Nurse! We need assistance! Natatarantang tumawag naman si mommy ng nurse na makita nito ang dugoan kong kamao. Napatayin ako sa aking kamay na maraming dugo. I did not feel any pain dahil ang mas naramdaman kong sakit ay ang mawala ng anak. Ginamot agad ng nurse ang kamay ko at binendahan. Pagkatapos umalis din kaagad ito. Napatingin ako kay mommy na ngayon dinadamayan ang ina ni Olivia. My father is standing while looking in my direction. Si Drake naman nagpaalam na uuwi na muna. Napatingin ako sa nakasaradong operating room. Kung hindi lang bawal, kanina ko pang pinasok iyon para makita ang asawa ko sa loob. But I need to be more patient and wait for the doctor's update. Naramdaman ko ang paglapit nila Mommy Belen at Mami sa tabi ko. Umupo ang mga ito sa magkabilang gilid ko. Ano ang nangyari, Carter? Bakit ito nangyari sa mag-ina mo? Seryosong talong ni Daddy na nakatayo pa rin sa... ...harapan ko. Iho, ano ba talaga ang nangyari? Tell us. Hindi marinaw sa amin itong aksidente at pagbalal kay Olivia? Sinong gumawa nito? My mother also asked me. Paliwanagan mo kami, Carter. Bakit nangyari ito sa anak ko? Tanong din ang biyanan ko. Bumuntong hininga ako ng matamis. It's, it's Cristel. Bullshit! Ang babaeng pinakilala mo sa amin ng ina mo noon? My father cursed. So it's a third party? May babae ka habang pumayag kang ikasal kayo ng anak ko. May bahid ng galit na tanong ng biyanan ko. It's not like that, mom. Kaya may pagbabanta na pala sa buhay ng anak ko dahil sa babae mo? Hindi ako makasagot ng deretsahan. Sa pagtatanong ng ina nito sa akin, I don't know how to answer directly. Ayoko magkamali ng sagot. I decide to remain silent. Iho, bakit mo ang mongyari ito sa mag-ina mo? Don't you love her? Napipilitan ka lang bang magpakasal? I love Olivia. Please do not question my love that I have for my wife. Mahal ko ang asawa ko. Diretso ang sagot ko sa mga ito. Paano ko maniniwalang mahal mo siya? gayong nangyari to sa anak ko. You did not protect my daughter and grandchild, Carter. Look, nagkaagaw boy ang anak ko ngayon sa loob nun dahil sa babaeng binanggit mo. Di ako makatingin diretsyo sa ina ni Olivia. I feel guilty, big time. Bumuntong hininga ako at lumunok ng mariin. I love your daughter. I hope you will believe it, mom. Tell us what happened, iho. Makikinig kami. Please, tell I why this is happening to your wife and child. Uwi ka ni mommy. Makikinig ako, Carter. Now tell us everything. Everything. Mas namang ang galit sa boses ng ina ni Olivia. I cannot blame her dahil nararapat lang sa akin ang kamuhian dahil sa kapabayaan ko. I don't have a choice. Kundi ang ikwento sa kanilang nangyari. I started from the very beginning. Kung saan kinasal kaming dalawa. Pati na naging kasunduan naming dalawa ni Olivia. Sana pala hindi nila niya sinabi sa'yo. Hindi pa sana nadama yung apo ko. Oh my poor daughter. Isang araw pa lang mula nang malaman niyang nagdadalang tao siya. Agad binawi naman sa kanyang bata. Sana, sana sinuuli mo na lang anak ko ng maayos. Hindi sana mangyayari to. Hindi sana mawawala ang apo ko. I love her. Hindi ko rin ginasto ang nangyari sa mag ko. Malaki ang pagsisisi ko sa mga nangyari. Kung sana pwede ko ibalik ang oras, gagawin ko. Mabuhay lang ang anak namin ng asawa ko. Matapos kong isiwalat sa mga magulang namin ni Olivia, ang lahat na ako sa isang tabi. Matsaga pa rin ako naghihintay sa doktor sa labas ng operating room kasama ang mga ito. Tumayo ako at lumapit sa bintana. I want an update to the situation of my wife. Kung kamusta ng operasyon na ginagawa ng mga to. What will be your action now, Carter? Nasa na si Cristel? Sunod-sunod na mahinang tanong ni Daddy. He makes sure na hindi ito marinig nila mommy. She was also in this hospital, but she's not critical, unlike my wife. Pagbabayarin ko siya sa ginawa niyang to, sa mag ako, even she has a psychological problem. Napaawang ang bibig ni daddy. Psychological problem? Yes, dad. Kaya ganun na lang ang hindi niya pagtanggap nung hihiwalayin ko na siya dahil may asawa na akong tao. Dumating sa point na pati si Olivia ginugulo niya at tinadamay sa galit niya sa akin. She wanted to end her life with my wife. Napapailing ito. That woman is dangerous, Carter. Lalo na't may sakit siya sa kanyang pag-iisip. That's why lately hindi ko na pinalalabas si Olivia. Hindi ko lang inaasahan na ganito pala kalala ang gagawin niya sa sarili niya at sa asawa ko. We need to do legal action. Nang dahil sa kahibangan niya na wala ang bata, isa rin to sa naging kapabayaan mo, iho. Napatingin ako kay daddy. Malalim man na napabuntong hininga. Inaamin kong mali ko, dad. Malaking pagsisisi ko. At buong buhay kong pagsisisihan to dahil nawala ang bata at nanganib ngayon ang buhay ng asawa ko. I said, For sure she will feel pain, iho. Isa siya sa mas masasaktan sa pagkawala ng anak ninyo. Wika ni daddy. I know, dad. Ramdam ko rin mamumuhi siya sa akin. She will blame me for what happened. Dad taps my shoulder. Magpakatatag ka, Carter. Ipagdasal natin na maging maayos ang operasyon nila sa asawa mo ngayon. Tumango ako kay Daddy. After an hour, lumabas muli ang doktor. Lumapit agad ako at sumunod naman ang tatlo sa akin. Dok, kamusta akong kalagay ng asawa ko? Tanong ko agad sa doktor. Kamusta ang anak ko, Dok? Nag-aaralang tanong din ni Mommy Belen. The operation is successful And the patient is already out of critical condition. Naalis din namin ang balang nasa tagilina niya, but sad to say, hindi talaga namin na kayang iligtas ang bata. As a doctor, we tried our best, even if it's difficult, lalo na't ang bata na mismong bumitaw sa sinapupunan ng ina niya. We are sorry for the loss of your child, sir. Anyway, we're going to transfer her to the private room. Excuse me for a while. Tsaka muli to pumasok sa loob ng operating room. Napapikit ako at marin kong naikuyom ang aking mga kamao. Ni hindi ko man lang nahaplos ang anak ko sa napupunan ng ina niya. I regret it big time. Ito ang pinaka pinagsisihan ko sa buong buhay ko. Iho, your hands are bleeding. God! Natataranta na naman si mommy nang makita ang dumudugo kong kamao. Humarap ako sa mommy ni Olivia. I'm sorry. I'm so sorry. Lumuluha ito at niyakap ako na mahigpit. Gusto kitang sasihin sa anong ngari, Carter? Ngunit wala tayong magagawa kung ito talaga ang plano ng tadhana para sa apo ko. At least, ligtas ang anak ko. Iyon ang laging ipagpapasalamat ko sa Diyos. Ang ligtas ang buhay ng anak ko. Humihikbi nitong saad. Habang ginagamot ng nurse ang nagdurugong sugat ng aking kamao, siya namang paglipat ng mga doktor at nurse sa asawa ko sa kanyang pribadong silid. Nang matapos ay tumungo agad ako sa salid na pinagdalhan ng asawa ko. Naabutan ko rin ang mga magulang ko at si Mommy Belen. They are eyeing my wife who is lying on the bed. Awang-awa ako nang dumako ang mata ko sa asawa ko na nakaratay sa hospital bed na yon. May benda to sa kanyang noo. Meron din to mga pasa sa kahit sanman sa kanyang katawan at meron din sa kanyang mukha. Hindi ko lubos maisip na mangyayari to sa anak ko. Napakabuti niyang tao para lang maranasan niya ang ganitong sitwasyon. Simula pagkabata, alagang-alaga namin to ni Simon. Niminsan minsan hindi namin palo-palo ang nag-iisang prinsesa namin to. Pero ngayon bilang isang ina, hindi ko kayang makita ang ganitong kalagay ng anak ko. Masakit sa parte kong makita ang nahihirapan ng anak ko. Awang-awa ako sa anak ko. Walang puso ang gumawa nito sa anak ko. Tumutulo ang mga luha nitong wika habang masuyong hinahaplos ang pisngi ng asawa ko, Anak, you don't deserve this kind of condition. Shh, Belen, magpakatatag tayo para kay Olivia. Karamdam ko rin ang sakit na nararamdaman mo ngayon dahil ina rin ako. Please, calm down, Belen. Alam kong ayaw na ayaw ni Olivia na nakikita kang umiiyak ngayon. Please, tumahan ka na. Napapailing to kay mommy. I can't help it, Martha. Nagdurugo at nahabag ako na makitang ganito ang anak ko. Inaalo to ni Mommy. Habang si Daddy napapailing na lang sa isang tabi. I feel so much guilt for what happened. Maya-maya medyo nahimas-masana si Mommy Belen. Nagpasya na agad si Daddy umuwe na sila ni Mommy. At iahatid na rin nila pa uwi si Mommy Belen. Upang makapagpahingat may kelman ito ng tuluyan ang sarili. Sa una hindi to pumayag na iwan si Olivia. But Mom and Dad did not allow her to stay in the hospital. Ako na may nangako rito na aalagaan at babantayin si Olivia. Before they leave, sinabi muna ni daddy sa akin na magpapadala ito ng kahit dalawang bodyguard for my wife's safety. Hindi ko naman yon tinutulan. Nang tuluyang umalis ang tatlo sa loob ng silid, siya namang paglapit ko sa asawa ko. Naupo ako sa silyang malapit sa kama nito. I gently caressed her face. I am so sorry, sweetheart. I hope that you will forgive me. I'm really sorry. I know namumuhi ka sa akin oras na magising at malaman mong nangyari sa anak natin. I am really sorry, sweetheart. Ngayon, ako lubos na nagsisisi. Kung sana pwede kong ibalik ang oras, kung saan sosurpresign so, mo ako sa pagdadalang tao mo sa anak natin, gagawin ko. Gusto ko ibalik ang mga oras na yon para maibalik din ang buhay ng anak natin. I am so sorry. Inabot ko ang kamay nito na walang dextrose at maingat yung dilampian ng masuyong halik. Hinaplos ko rin ang maimpes na sinapupunan nito. I was hoping that our child is still there, alive, and continue breathing. Kung di lang ako naging pabayang asawa at ama sa anak natin, tiyak hindi ito mangyayari. Kung nakinig lang sana ako sa'yo at di umalis sa mga oras na yon, tiyak, walang nangyaring masama sa inyong mag ako ngayon. Nagsisisi ako. Sobrang pinagsisiyan ko ang nangyaring yon. I'm sorry. I hope you will forgive me, sweetheart. I am really sorry. Walang katapusan ng pagingikaw ng kapatawaran sa asawa ko kahit pa wala pa rin tong malay tao. Her doctor said, we still need to wait until 10 to 24 hours or more bago ang nagkamalay. Kaya matyaga ako pa rin tong binantayan. I make sure that I am beside her whenever she wakes up. Mabigat ang buong katawan at mabigat ang aking mga talukap na unti-unti ako nagmulat ng aking mga mata. Gusto kong gumalaw ngunit ang bigat talaga ng mga braso at mga binti ko. Ramdam na ramdam ko rin ang pananuyo ng aking lalamunan at ang aking pagkauhaw. Pinilit kong igalaw ang aking mga kamay na may makita ko isang tao na nakasalampak ang ulo sa gilid ng aking kinahigaan. Ramdam ko ang pagkakahawak ito sa aking palad. Iginalaw ko ang aking palad at pilit ko itong ginigising sa pamamagitan niyon. Gumalaw naman to na parang naaalimpungatan. Napanunok ako na makilala ko kung sino yung nasa tabi ko. Nagmula ito ng mga mata at tumingin sa akin. Biglang nagising ang diwa nito na makitang gising na ako. Olivia, finally, you are awake. May pinindot to sa gilid ng aking kama. Sweetheart, are you okay? Kamusta na ang pakiramdam mo? May gusto ka bang kainin or inumin? Tiritigan ko lang to habang hinahalikan to ng masuyo ang aking palad. I have no urge to answer back because I still feel weak. Maya may pumasok na doktor at ilang nurse sa loob ng kwartong iyon. Now I realized that I am in the hospital. Bigla ko naalala ang mga naganap sa akin bago ko nawala ng malay tao. Ang aksidente sa sasakyan. Ang dugong umaago sa aking hita. At si Carter na huling nakita ko bago ko nakaramdam ng kirot sa aking likod. Good morning, Mrs. Jones. Wika ng doktor. Do you need anything? Let me know it. Malumanin na tanong nito sa akin. Water, please? Pinilit ko ang magsalita dahil sa uhaw na uhaw talaga ang nararamdaman ko. Nakita ko gumalaw si Carter at kumuha ng isang baso ng tubig. I Halos maubos ko dahil sa matinding pagkauhaw ko. I feel I gained some energy. Tumingala ako sa doktor. Kamusta ang baby ko, Doc? Halos pabulong kong tanong dito. Umiling-iling to na pinagtataka ko. Dok, di ba nandito pa siya? Ang anak ko? Bumuntong hininga ang doktor at umiling muli. Doon ako biglang kinabahan. Is it trying to tell me that my child is gone? We really tried our best to save your baby, Mrs. Jones, pero... Pero nakunan pa rin ako. Wala na siya dito. Pumiyok ang boses ko habang itinuturo ko ang puson ko. Marahan at naaawang tumungo ang doktor sa akin. Yes, I am sorry for the loss of your baby, Mrs. Jones. Mahinang tugon nito. Upon hearing that horrible bad news, biglang tumulo ang masaganang ng luha ko. No, no, please. Ang anak ko. Mawin mo, sinabi mo, Doc. No. Umiiling kong pakiusap sa doktor. Ang anak ko. Hindi ko mapigilan ang lumuha sa mga sandaling iyon. Mrs. Jones, please calm down. Sariwa pa ang mga pasa at sugat mo sa katawan. Please. No, hindi totoo yan. Patuloy pa rin akong humihigbe at umiiling dito. Naramdaman ko ang paglapit ni Carter sa akin. He even embraced me and tried to keep me calm. Shh, tahan na. Tahan na. Sana, hindi nyo na lang din ako niligtas. Kung hindi nyo naman nailigtas ang anak ko. Olivia, please stop it. Do not say that. No, huwag na huwag kang lalapit sa akin. I hate you. I hate you so much. Namumuhi kong sa adito. Sweetheart, I hate you, Carter. I hate you. Pinilit ko tong tinutulak kahit hinang hinapa rin ang mga braso ko. I am so sorry, sweetheart. I am still crying hard. Masakit na masakit para sa akin ang mawala ng anak. The doctor tries to calm me down. Ngunit nagpatuloy ako sa pag-iyak sa pagkawala ng anak ko. Unti-unti akong nanghina at unti-unti akong kumalma dahil sa gamot na tinurok sa akin ng doktor. Hanggang sa lamunin mo rin ng kadiliman ang aking buong diwa. Ano na ang mangyayari sa pagsasama ni Carter at Olivia ngayong nawala ang anak nila? Sa pagkawala ng bata, kasabay kaya nito ang pagkasira ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.